Kap! Kap! Hello sa inyo dyan. Uy, this is Mr. Arugarug. Yeah! Okay, so... Hi! Hi, hello sa inyo. Hindi ko alam kung paano kayo babatiin. Kasi alam niyo naman ang nangyayari sa atin, sa Pilipinas, sa buong mundo. Diba? Dahil sa epekto ng COVID-19 virus. Mga kababayan, mahirap ba sundin ang ipinatutupad ng ating mga otoridad? Kung naglabas kayo ng silya, ng upuan, ng monoblock sa bahay nyo at wala kayong natanggap na relief goods, hindi subukan yung sofa. Baka kasi na-mislok lang din naman ikap. Basta-basta. Magkaisa na tayo mga kababayan. Okay, makinig. Sumunod sa ating mga kinauukulan. Huwag na po sana tayo munang lumabas ng bahay natin para tuluyan na nating mapagtagumpayan itong COVID-19 na ito. Siyempre kasama ang ating Panginoong Hesukristo. Pre! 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 Kap! Kap! Uy! Pre! Pre! Kap! Tawa mo na, Kap! Uy! Kap! Aray ko! Ano yung kaya ang camera mo? Ano ka pa di? Grabe ang pangitulugan ko pa di. May tigpaparatarang ka kanina. Natahan ang paratarang ko. Sabi mo, Kap! Kap! Ano ba ito? Vlogger na daw ako pa di. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.